tatlong drug personalities naman Timbog sa magkakahiwalay na operasyon sa La Union. Para sa detalye kasama natin Idol Aaron Velgas. 104.7 IFM Report. Tatlong hinihinalang drug personalities ang naaresto sa magkakahiwalay na buy-bust operation sa Agoo at Luna, La Union noong Marso 4 at 5. Sa bayan ng Agoo, nadakip ng pulisya ang isang street-level drug pusher matapos magbenta ng 1 gramo ng hinihinalang shabu sa poster buyer sa Barangay San Juana. Samantala, 2 pang tulak ang nasa kote sa Luna sa operasyon sa Barangay Nalbo Norte. Nakumpiska sa mga sospek ang tinatayang 6 na gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 40,800 pesos. Kasalukuyang nasa kustudiya ng Agoo at Luna Municipal Police Station ang mga sospek at naharap sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kasama mo sa IFM News Dugupan, Idol Aaron Velgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM.